Dol, aning video ha, kuyugi ko ninyo mag food trip. Pagkakain ka niyan, tatalino ka. Sakto, nababawasan yung utak ko kada ano eh. Diri sa gwapo na barangay sa Pasil. Maghanap taglamian, Mura siya ka ng tusino. sikat o paborito ng mga pagkaunan diri sa Pasil. Linarang Tagutungan, Linarang Mamsa. O siyempre, sugda na itong painit atong tiyan sa sikat o legendary na Esmen Karinderya nga nag-offer og exotic larang na dish. Makahilo ba na o dili? Dili. Katong makahilo, katong way kunok. Kaya kung makahilo pa na, wala na Wala na. diri no? Next, muad ko sa legendary Tuslubwa kung asa nagsugod ang Tuslubwa diri sa Cebu. Tinood ba kung mukhaon ko diri mo bright ko? Punan-punan. Mapunan gamay. Ay, salamat. Og hanap pataglain na food trip. Tanaw na to kung sa may naa diri ng mga food tripan sa Pasil. Mao tanawan ng video, kay palamion ta mo, pagutomon ta mo ani o patultulan ta mo. Asa mo makontento. Tara, let's go. First stop sa atong food trip, syempre, the legendary Esmen Karinderya. Mao nilang gina-offer linarang na isda. Dini basta-basta. Aside sa normal na isda ilang gi-offer, nag-apot sila abnormal na isda. Exotic. Mao ni porcupine fish. Nigiingon nila makahilo daw kuno kay butiti. So actually, dili siya makahilo. Mo nang ato tan-awon unsay na ay pakita nako sa inyo. Unsay ilang giluto, unsa ng porcupine fish or makahilo ba na or dili. Tara, let's go. Dol, before tamo to sa Esmen Karinderian, na ako'y nakita Andres Kilid, nagsugba. Na siya isugba isda. Balik yan ang isda, sugba te? Dili. Wala ra, marami pa niyo tour ninyo. Kana siya, mura siya isda sa bato. Wali siya. Balik yan na. Dili. Iya po di yung pakla. Oh, okay. So atong balik yan diha, isa ng baboy. Aboy. Oh, kalami, ana oy. Tagpila man eh. 50. 50 pesos. Wow, grabe. So mo ni siya dulo. Finished product ni so 50 pesos ang iwaan ni te. Ah, nice. Sige, de. Kuha daw ko gusat eh. Appetizers na ta before tamo atog Esmen Karinderya mo. So kani 50 pesos na ni. Nice. So dol, mao na ni dol atong kaunon sugpa. Takam humot pa jud siya kayo, mura siya tusino ug baho. Mo nakanindot niya. Actually nakaari ko diri sa una na sila lumpia, pero wala na lumpia no. Nahurot na, nahutdan kanina pa jud buntag. Isda nga sinugba na hurot. Nahurot na pod, mo si una mahurot. Mo sa oras tayo mag-abli diri sirado. Okay. 5 magsugba na lang. Alas 5 sugba na. Mo day mahutdan. So magani nakaabot pa tagamay ug baboy. Cheers, kaon na to eh. Ay lami. Ano nang bayad? Mujag tusino nga chorizo, or mas smokier siya katong nagisugba man siya. Sulit ni 50 pesos. Pwede na ko ni dalo nito ka Esmen no, makaon sa dito pare sa larang. Ay lami dol. Promise. Sige. Excited ako mo ato. Lami ni must try ari mo sila diri. Pwede ka mo order po. Ato sa ko sa legendary Linarangan. Let's go. Ang sikat na larangan sa Pasil na legendary, giilan na Michelin guide pagkagrabe. Linarang Tagutungan, Linarang Mamsa. Usa ka gamay pero dako kay garbo na karinderya na recognized na internationally. Mao ni street style na pagkaunan nga napilian over other casual fine and contemporary restaurant. Maka-proud gyud mong kuyugi ko aning video. Aron ato na pudbalikan ha ang na Michelin guide na si Esmen Karinderya. Matag adlaw ilang ginahimo ang linarang. Isog aslom nga sabaw nga ginahimo gamit ang tagutungan nga isda or premium nga isda. Ginahern sa kahoy nga kalayo sulod sa unom ka dekada nga tradisyon. Pero curious ko aning linarang na tagutungan. Makahilo ba na o dili? Dili. Katong makahilo, katong way kunok. Kaya kung makahilo pa na, wala na Wala na. diri no? Sa karon si pura ang ambience, stick na lamisa, display sa kalsada, pero klaro ang pagkaon mo bida. Pinaka-iconic nga sikat nga artistahon na tao. Narinig si Kuya. Kuya, sige pangana to. Junior Garcia. Oh, Junior Garcia, si Junjun. So kuya, unsa may imong ginabaligya diri, pwede nimo i-share? Linarang Tagutungan, Linarang Mamsa, Mamsa. Linarang Apakol. So tulo ka klase nga larang karon. Kani ako tagutungan, tagpila po na. 120. 120 pesos ra. Okay ra. So usa jud na siya kabuo nga tagutungan. Kana ko mo tilawon. Inani ka daghana ya? Ay daghan di no. Lapad po siya. So larang gina siya na style. Larang gini siya. Salamat kay kuya. Okay, Sa oras mo mag-apply diri kuya? Alas 6 buntag. Alas 6 buntag hantod. Mga launa kapin. Alaw na kapin. Nya unsang adlaw ra mo na diri? Lunes hantod sa Domingo. Kuya, salamat kay excited na ko. Unsay gwapo ani Paris? Humay or mais? Mais. Mais. The best ang mais. The best.
Ito idol, bago tayo kakain, cheers muna tayo. Oo, syempre. Kasi napanood ko to sa isang sikat na mukbanger na idol ko, si Ewik Mukbang. Look, Siyempre. Ewik Mukbang. Oh, cheers, Cheers tayo, cheers. Yan. Ay, grabe. Ang sarap pala nito. Baka naman. Ano, Mountain Dew. Sana nga. Kakain kami, okay lang ba sa'yo? Makatakatikit ka lang? Okay na ako. Ah, sige. So, dito tayo sa porcupine fish. So, ito yun ang porcupine fish, oh. Ito akong buhatan na nila, nakasmile pa siya, oh. Hindi ka ba natatakot? Hindi, parang natatakam ako lalo eh. Cheers, mate. Ang iyang unodol, grabe ka creamy. Sobrang creamy ng ano na. Parang siyang milky na. May halong gatas yata ate. Parang kanina nakita ko may halong gatas. Ang sarap na sabaw niya. So yung linaran sa amin dol, parang siyang tinolang isda o tinola na malinis sabaw pero maasim, parang sinigang. Sinigang sa miso. Alam mo yung sinigang sa Tama, miso? tama. Yeah. Tamang-tama. Yun yung exact ano niya. Mild siya na sinigang sa miso. Dol, kanina hindi mo natikman. Ito na naman yung mamsa na larang. Hindi yan porcupine, mas maraming laman yan. Ito yung part ng ano, ng tiyan. Parang wala siyang buto. Wala, sige. Walang sinik. Gusto mo lang. Ano yan, ang unod sa isda? Yung ganyan dol, magkano yan? 100 lang dol. Mas mahal si si porcupine kasi mahirap yan kunin sa dagat. Kailangan ka talaga mag-fish. Ang maganda kumain dito siguro, mga umaga siguro. No? Tanghali, bakbakan talaga. Oo, kasi tapat ng tayo, init eh. Sikat yun siya, dayuhon siya mga turista, mga lokal, kahit yung mga hindi taga rito, pumupunta talaga para makatikim lang ng ganyang larang. Basta pag nagpunta ka sa Cebu, puntahan mo rin itong Ismin, try mo. Dapat, gayangan yun. Mga ito idol, salamat sa kayo pag tanaw nga video. Hope na enjoy mo. Kung ganahan mo ari ay gusto na kay solid tayo. Don't forget to subscribe and follow Kapod Trip sa YouTube channel. Kung kumakain pa, nag-enjoy. Thank you. Guwapo kayo yung mga food trip dito sa Luzon. Follow ka na yan. Siyempre, don't forget to follow my ultimate idol legend, Ewik Mukbang. Yeah. Hindi lang si Ewik Mukbang. Yeah, Ay, nga pala. Dito pala, andito pala ka. Dito na pala. Dito pala ka. Dito pala ka. Ano masasabi mo dito? Parang may kahawig siya na dito sa Shake Rattle and Roll. Si Ondik ba yan? Yung lumabas sa Inidoro. Ngayon panahon pa ni Marinel, Manir. Panahon mo? Hindi ko na Panahon mo? Panahon ko pala yun. Sa Shake Rattle and Roll panahon. Manilin Reyes. Manilin Reyes. Nakatakot yun, grabe. Ewik Mukbang Dol Palo. And subscribe sa YouTube channel niya. Hanap na punta, lain na food trip. Salamat. Thank you. Alam mo ni, pila yung buko? 25 yung buko? Pero kaning buko nga kuan, 50 pesos ang isa ka buo. Asa man nagikan yung buko di ay? Soburan. Daghan gyud yung buko dito. So salamat kay kani fresh. Man itong gikuan sobra na fresh. Kani siya, unsa man ni siya? Fresh buko ni. Kana te tagpila man na inana. Depende, boss. Depende na siya. Okay daw. Lamian na oy. Depende na siya na gamay nga baso, dako nga baso ana. Kato de unahan. Gatas pa, Werner. Ha? Gatas. Gatas po, nagpila mo ng gatas. Parehas lang. Pwede mo tanaw? Oh. Wow, hapit na maurot. Perfect nindot kay magbuko ron kay grabe ka, init. So dol, pwede ka mo palit diri 10 pesos, pwede 20, pwede 25. Depende sa imong gusto. So mo na itong nakuha, gatas. Mo na yung gatas nila dol. Ilaw na to before tamo at to slobwa. I-cleanse na to tong palette. Ano? Coolers na. May kalamig. May pagkatimpla. Siya gatas niyo durin. Yes. Dory. Dory. Napakunod. Samut. Unsay mo ate, kani? Ay gatas. Ilabay mahaka. Ate, Marilo. Ay, may ani dol. Perfect kay ni diri dol karong rasa. Kay perting inita after na to ismen na subject ta sa ilang heat, dool man gud ta sa ilang lutuanan perting inita. Ilabay niya. Ako na nga to ng bandigoy. Grabe me. No na excited na pud ko ani mo adto sa Tuslubwa, mo na mga adto na ta, let's go.
Aside sa tutslubwa, meron din silang parang sauteed na brain. Ewan ko, kaya mo ha, pero try ko ha. Dol, next stop sa itong food trip nata diri sa boundary mismo ng Pasil o Barangay Suba. Kung asa nag-originate ang tuslubwa diri sa Cebu. Grabe, way back 1950s pa man nagsugod daw. Nakasuway jud kog vlog diri sa Pasil. Kato bitong tuslubwa festival nila. Kung wa pa mo kakita ato, tanawan ni naan siya diri or check my description na dito ako ang experience. Grabe ka solid, unlimited tanan pagkaon. Karon is mag-vlog ta personally. Kanigid apparently mo ni siya ang pinakakaraan diri nga street nga nagtinda og tuslubwa. Mo nang atong atuon, tara let's go. May hapon di ate. Ay hapon sa Te, so unsay ka tinuod ingon nila nga mao gini mao daw kuno ni diri ang pinakadugay nga tuslubwa ani nga street tinuod? Pila na di ka katuig diri tinigluto? 30 years. 30 years, 30. Oh, grabe, wa pa jud ko gipanganak ana ti. 30 years ago. Grabe ka idol. So karon na mo giluto ani gibutangan nimo patis. Oo, pati. Tunay patis. Oto, kana. Tapos gibutangan niya adol o kaning utok. Mo ni utok. Mo ni utok. Oto. So na dani gibutangan og patis, gibutangan kani unsa man ni siya? Ito ang kanang... Morning, pork broth, sabaw. Sa baboy. Mo ning ikuan sa kuan. Baboy. So kaniti unsa may paagyan ni magkaon? Libre ra or bayad? Libre ang kuan, puso ray bayra. Puso ray bayaran. Tagpila man ang puso? Tag 15 ra. 15 pesos ra? Oo. Oh, grabe ka idol nito eh. Unya, unsa na mo oras magsugod diri baligya? Alauna sa hapon. Hantod 5. sa 5 sa 5 sa Alas 5, oo. Kada adlaw mo diri apil Domingo? Domingo wa. Ay Sunday ra wala. Unsa pa may line mo baligya aside sa Ang Shanghai o Bami o Utok. Shanghai bami. Sige te, mo order ko te. Amo ni nako ah. Oo, kan. Tinuod ba kung mukaon ko diri mo bright ko? Punan. Mapunan gamay. Ay salamat. Okay ra ni sa tuhod. So, sa bata pa, okay lang po sa idaydaran din. Ay bata pa man ko. Sige. Salamat kiti ha. Oo, sige. Ba't kayo nandito? Kain tayo ha. God. Okay mga idol, naata diri sa atong atubangan para magluto tag tuslubwa. With my idol Ewik Mukbang. Boss Ewik, maraming salamat sa pagsama dito. Salamat din na napakarami sa pag-invite sa amin dito. Seryoso. Dol, kakain ka ba ng tuslubwa? Kakain ako kasi Nice. kanina nabitin ako eh. Parang hindi ko masyado siyang Nalasap masyado? Kasi ako yung nagbablog kanina eh. Nice. Oo nga. So alam mo ba Dol, ito ay brain gravy. So meron siyang utak. Pagkakain ka niyan, tatalino ka. Sakto, nababawasan yung utak ko kada kada araw. Araw talaga. So maya-maya mag-question and answer. Kahit 3 questions lang, no? 3 questions lang. Sige, kain tayo. So ang gagawin mo Dol, i-dip mo lang yun sa ano. Dip. Oh, tas dandahan na sobrang init yan mo Idol. Ayan oh, grabe. Oh, tas umuusok pa yan. Careful. So bali unlimited yan ha. Puso lang yung babayarin mo, 15 pesos. Ganun. Oo. Kaya pala pwede kang mangingin nito. Pwede. Hanggat nag-order ka ng... Tama. Okay. Ng puso. So paano? Cheers. Eh, Sarap! Sarap. masarap. Sarap. Sige. Tatanungin kita. 20 times 2. Uy! 40. Ay, galing. Galing. Mahirap yun. Mahirap Hindi yun. mo na malala yun. Kasi pag ikaw busog ka, Sa usapang number, walang problema kaya. Ang usap. Magbilang niya na madaming pera. Ay, kaya pala usapang number, walang problema. Sige, hindi number. Sige. History. History tayo, no? sa history, asawa ko magaling dyan. Asawa mo. Oo. Oh, galing niya. Natatandaan lahat. Ilan na naging ex mo? Alam mo, sabihin ko 5. Sasabihin ng asawa ko 10. Kaya joke lang po yun. Biruan lang namin yan. Pero parang ano siya, no? Anong kahawig niyang lasa sa tingin May mo? pagka-adobo. Oh, tama. Pwede. Nakakapaso nga. Oo nga, di ba? Dahan-dahan lang. Di ba yung parang yung sabaw ng adobo? Parang yung pinadry, pinatuyo. Iga tawag doon. Oo, tama. Pinaiga. Para din siyang sisig. Yun. Yun, yung sabaw. Grabe. Sarap, di ba? Ngayon ko siya na-enjoy kasi tama bango, no? Yung sobrang pino. Sino yung unang bayani ng Pilipinas? Ang unang bayani ng Pilipinas ay walang iba, nag-iisa, walang katulad, walang iba kundi si Lito Lapid. Hindi. Ano ba? Hindi Lito Lapid. Ay, senator pala yun. Tama, LL, pero hindi Lito Lapid. Ano yun? Alam, wait na, sausaw ko ulit ha. Baka kasi maling location yung nasausawan ko. Oh, sige. Basta unang bayani ng Pilipinas, LL yun. LL, hindi Lito Pangalan Lapid niya ha. L. Pangalan niya L, apelyido niya L. Lapu-lapu. Ay, ang galing. Aside sa tuslubwa, meron din silang parang sauteed na brain. Ewan mo, kaya mo ha, pero try ko ha. Uy!
Uy, commercial. Dol, para siyang liver spread. Pero masarap, maitlog. Sige, sige, ano tayo. Dol, para siyang itlog lang. Itlog na liver spread. Ay, parang itlog lang na eh. Ay, oo nga. Parang mas masarap siya. Tama. Mas masarap siya dyan, hindi ma-oily. Oo Mas nga. creamy siya. Para siyang itlog lang. Follow, Ewik Mukbang. Ang taas ng followers, oh. At Facebook, follow. At of course, sa food trip, nasa camera, follow, ha? Hanap na po tayo ng food trip. Let's go.